Susunod sa Gabos. Maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Sa mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umati ka po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka ngayong araw ng linggo. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Okay, so hatid po sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute ATI, PhilRice, APAW at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa mga himpilan ng radyo dito po sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito naman, DCGB 729 kHz tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman, ang DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. Okay. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling po sa 15 munisipyo at 3 syudad dito sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapo-Rapo, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginobatan, Piudoran, Ubilyar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. And of course, tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Ayan, sabi ko nga po kahapon, tuloy-tuloy po tayo ang ating talakayan sa Palay Check System. Okay? Kaya again, sama-sama nating pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. So, ang uunahin ko na pong tatalakayin ngayon is yung financial management o pamamahala ng pananalapi. So, ano ang pamamahala ng pananalapi? Una, paghawak sa sitwasyon ng pananalapi. Yan. So, sa isang responsableng pamamaraan at upang makamit ang pampinansyal na pagsasarili or financial independence. So, yung mga farmers po natin, minsan sasabihin nila, pag tinanong sila, kumusta yung naani natin? So, sasabihin ng karamihan ng ating mga farmer, ay ma'am, nakabalik lang po yung kapital. Ay ma'am, tabla lang. Tabla lang. Minsan nga, sasabihin, ay, lugi po ako. So, yon. So, ngayon po, at least malalaman natin kung talaga bang
tayo ay nalulugi or Tumubo, Oo. kumita, or ano pa. So, yon. So, batayan, simulain at pinahahalagahan sa pamamahala ng pananalapi. So, una, pagtitimbang ng kapakinabangan at risko. Peligro or risk, return trade-off. So, walang sino man ang magdadagdag ng puhunan kung sa tingin niya ay hindi ito magkakaroon ng dagdag na pakinabang. Ano pa? So, tayo na mga farmers, so hindi tayo namumuhunan para malugi. Ano po? So, tayo ay mga risk taker na kung saan kahit nga minsan ang Pilipinas, Ma'am Techi, ay dinadaanan ng bagyo, pero hindi pa rin tumitigil magtanim ang ating mga magsasaka. So, hindi sila natatakot na mamuhunan sa pagsasaka. So, yun po ang pinakauna. Ano po? So, nararapat na gawi. So, pag mababang risko, mababa din yung ating kikitain. So, pag mataas na risko, pwedeng makapagbigay din ng mataas na kita. So, ma-observe po natin, Ma'am Techi, yung mga malalaking kumpanya. So, yun, ang mga kapital noon is medyo malalaki din. So, nakakakuha din sila ng malaking return of investment. Ano po? So, pero kung yung ating puhunan ay medyo maliit lang, so, posibleng mabigyan din tayo ng maliit na kita doon. Ano po? So, kaugnay na pinahalagahan, yon, ang mga farmers natin ay mga sigurista yan. Yan. So, buti na lang at mayroon marami ng intervention ang Department of Agriculture. So, marami ng binibigay ng mga ayuda. So, una po dyan is yung seeds. So, may mga libreng pinamimigay na seeds. Yan. So, lakas ng loob. So, iyan pong isang pag-uugali ng mga farmers na hindi nawawala. So, palaging malakas ang mga loob niyan. So, kahit minsan, kahit tayo sa Pilipinas ay dinadaanan parati ng bagyo, hindi sila natatakot na magtanim ulit. So, pagiging praktikal, yan. So, yung ating mga farmers, kahit nahihirapan, kahit maraming unos ang pinagdadaanan, so, nakukuha pa din nila magtanim ulit. So, hindi sila nawawala ng pag-asa. Yan. So, yung pangalawa po, halaga ng pera batay sa panahon or time value of money. So, ang perang natanggap mo ngayon ay mas mataas ang halaga sa matatanggap mo sa susunod na taon. So, na-observe naman po natin na yung mga bilihin ngayon tumataas. So, next year, halimbawa, ang halimbawa ko na lang dito, yung sa 100 pesos mo, ngayong 2020, meron ka ng mabibiling 7 lata ng sardinas. Baka sa sunod na taon, ang 100 pesos mo, 6 na lang yung pwede mong mabili na sardinas sa halagang 100 pesos. Yan. So, yung kaugnay na pinahahalagahan natin doon is, inflation yan, di ba? Opo, yung sigurista at pagiging praktikal. Yan. So, ito pong topic natin ay dapat isang oras siya. Kaso, i-maximize na lang natin yung isang oras sa 3 topic. Yan. So, kaya siguro ma-observe nyo yung mga mahalagang pointers na lang ang aking i-discuss. Ano po? So, pangatlo, puhunan ay naglilingkod, hindi naghahari. So, huwag magpaalipin sa utang at huwag masilaw sa pera. So, siguro hindi naman po lahat ng mga magsasaka or mga farmers ay nagpapaalipin sa, halimbawa, kung tayo ay nakahiram sa mga komprador, mga lending institutions. So, huwag tayong magpaalipin doon sa utang. Ano po? Kasi minsan nakakarinig ako ng, ma'am, umutang ako ng 1,000, kapalit noon ay 2 sako ng palay. So, grabe ang kasi yung, sabihin na natin, 14 pesos, yung, yun na yung pinakamababa, 14 pesos ang per kilo, sa 50 kilo, so, parang sobra naman yun sa interest sa 1,000. Ano po? Pero realidad talaga. Pero yan is po yung pag-uutang yes ng po. ating mga So, farmers. sasabihin naman ng ating mga magsasaka, wala naman po kasi kaming mahiraman.
So, Dahil wala na tayong ano walang doon. kapital, Opo. kaya nangungutang. So, yun po yung sana mabago natin kahit paunti-unti. Kasi hindi naman talaga natin mababago yan agad-agad. Ano po? So, mag-unawa, huwag maawa. Yan. So, kailangan po natin na unawain din yung ating mga magsasaka. Pero, syempre, kung kayo po, sabihin na natin, kung kayo po ay nakahiram ng kapital, huwag naman pong abusuhin yung mga taong nagpapahiram sa atin. So, gawin din natin yung ating responsibilidad at syempre, tandaan natin na yung hiniram natin ay pinagpaguran din nung taong hiniraman natin. So, kailangan nating ibalik. So, nararapat na gawi, syempre, yung tao ay mayaman. So, kaugnay na pinahalagan, syempre, pag naghiram tayo, kailangan nating bayaran. So, yung integridad natin doon, hindi nawawala. So, yung tiwala ng taong nagpahiram sa atin ay nandoon pa rin. Kung tayo ay maganda or nagbabayad ng ating hiniram. So, makatao, syempre, utang na loob. So, yun po yung mahirap minsan bayaran. So, sabi nga ng iba, mas mabuti nang makahiram ng pera, wag lang utang na loob. Kasi mahirap daw pong bayaran. Ano po? Yan. So, practical. Yan. So, yung pang-apat, yung dagdag na kita or incremental earnings. So, ang dagdag kita ay magaganap kung hindi magsasayang ng oras. So, dito, nakasalalay ang paglago. So, ako nga po, Ma'am Techi, minsan, kahit empleyado na po ako, so, naghahanap pa talaga ako ng mapagkakakitaan. Negosyante din to si Justin. Opo. So, hindi ako kasi bata pa lang, natuto na talaga ako magtinda. Kaya siguro nadala ko na siya hanggang lumaki or nagkaroon na rin ako ng sariling anak. So, mas lalo akong nagsisikap para lang mabigyan ko ng magandang buhay yung aking anak. Ano po? So, ganun din dapat yung thinking or mindset ng ating mga farmers. So, hiwag lang pong mag-focus sa palay. So, kasi kung halimbawa, meron kang 1 hektarya ng palayan, pwede ka rin mag-rice duck integration. So, pwede kang mag-alaga ng itik. So, dun sa pag-aalaga mo ng itik, may madadagdag doon na income na kung saan pwede kang magbenta ng itlog, karne ng itik. So, at naaano mo din. So, nakakatipid ka din sa fertilizer or nutrient management. So, naiiwasan mo din yung peste. So, at least nadadagdagan yung kita mo doon sa 1 hektarya ng palayan. So, kaugnay na pinahalagan po doon, syempre, lakas ng loob. So, hindi ka naman po magtatanim or hindi ka naman mag-aalaga ng itik kung sa una pa lang ay iniisip mo nang malulugi ka. Or sa una pa lang, iisipin mo na, ay, hindi naman ako dyan kikita. So, kailangan yan yung isang pag-uugali ng isang tao na dapat nasa atin. Ano po? So, yan. Sunod po yung sipag at tiyaga. So, ito po yung kailangan. So, kahit minsan napapagod na tayo, pag nakikita natin yung mga taong magpapalakas ng loob natin and hindi mo na mararamdaman yung pagod. Ano po? So, yan din yung karamihan ng ating mga farmers. Meron yan. So, masisipag at matyaga sila. Kasi hindi naman sila paulit-ulit na magtatanim kung hindi sila masisipag. Ano po? And then, mapamaraan. So, mag-isip tayo ng mga bagay na alam nating kahit mahirap, kaya nating gawin. Ano po? So, hindi tayo nawawala ng pag-asa. Okay? So, ang kakaibang pagtatangi, so, iba't iba ang pagpapahalaga ng tao sa mga bagay na kanilang nakikita. So, kakaibang pagtangi, so, i-example na lang natin yung basura. So, sa iba, ito po ay kalat. So, sa iba naman, yung basura ay pera. So, dyan sila yung mayaman. So, depende po sa atin kung paano natin titingnan ang isang bagay. So, nasa sa atin po na kung paano natin titingnan yung isang bagay na kung ito ba ay makakatulong sa atin. So, maging creative lang yung ating mga isip. Ano po? So, kaugnay na pinahalagahan, mapamaraan, lakas ng loob at sipag at tiyaga. Yan. So, ang panglima, so ang mag-budget. So, pagtatakda ng kita at gastos.
So, nakatuon lamang sa kung ano ang kailangan sa tamang panahon. So, huwag po tayong gastos ng gastos. May sinasabi nga yung mga matatanda, one day billionaire daw, na kung saan pag may pera, sige lang, gastos lang ng gastos, hindi iniisip yung mga darating na araw. Ano po? So, pagtatalaga ng paggagamitan ng linis na kita. So, nararapat na gawi, alamin ang kabuuang kikitain. So, alamin at itakda ang gugugulin, alamin at itakda ang linis na kita, pati na ang paggagamitan nito. So, mamaya po mas lalo natin yung expound. Ano po? So, kaugnayan na pinahahalagahan. Yan. So, una, praktikal. Sumunod, yung sigurista. And then, syempre, dapat tayo ay matipid, hindi tayo gastos ng gastos. So, kung hindi naman po kinakailangan, so wag po natin bilhin agad. So, ako kasi meron akong 7 days rule bago bumili ng isang bagay. So, kasi, ako kasi may mas pinaglalaanan ako ng aking pera. Ano po? So, pag may gusto akong isang bagay, within 7 days, kung pinag-iisipan kung bibilihin ko talaga siya or hindi. Kung hindi ko naman talaga siya kailangan or wala naman akong makukuha doon sa gusto kong bilhin, hindi ko na talaga siya binibili. Ano po? And then, masino. Yan. So, dapat ganyan tayo. Para sa susunod na may pagkakagastusan tayo, so meron tayong mailalabas. Ano po? Yan. So, sino? Impok. So, maayos na paghahanap buhay. So, mamuhay ayon sa kakayahan. So, yan. So, pag sinabing mamuhay ayon sa kakayahan, meron tayong meron tayong na-observe na minsan, sabihin ng, hindi naman nga kayang bilhin kasi yun yung pinapakita niya sa ibang tao na kaya niya yung bilhin. Ang nangyayari tuloy, so nasasadlak siya sa utang. Ano po? So, kung hindi naman talaga kayang bilhin or hindi naman kaya ng kanyang sweldo or income, wag nang ipilit. Ano po? So, kasi nagmumukha lang tayo niyang, anong tawag doon, Ma'am Techi, sorry sa word, nagmumukha lang tayo dyan na mayabang, ano po, nawala naman. So, yan. So, nararapat na gawi. So, ito medyo pinapractice ko na siya. Kita minus impok, yun na yung matitira doon is yung panggastos. Okay. Ano po, dati, ang kita, ima-minus ko muna yung Baliktad. gastos, yung matitira doon is Yung savings. ko. So, yun yung dati kong practice. So, pero nung na-orient na ako sa financial literacy, nakapag-attend na din ako ng trainings, na dapat pala, yung kita, ibawas na doon yung mga savings, yung mo, and then yung matitira doon is yung panggastos. Ano po? So, itong important equation na to ito yung income minus savings equals expenses. So, mas hindi madali po baliktad, So, mas madali po tayong makakapag-save talaga. So, ako medyo nahihirapan pa ako sa part na yan kasi meron pang mga pinagkakagastosan. Pero, tinatry ko talaga siyang i-practice na din. Ano po? Pero meron naman akong savings, kaya lang hindi pa ganun kalaki. Ano po? Pero at least nasisimulan mo na. So hindi naman kasi yan masasabing biglaan. So Paunti-unti po kasi pag naipon naman yan, lalaki din yan. So kahit sa isang buwan, makapag-impok ka ng 500, maliit lang, or 200. Times mo yan sa isang taon, magkano na yan? So, lalaki na lang ng lalaki yan. Hindi natin namamalayan, lumalaki na yan. Ano po? Important pa din yung prioritization ng atin pong mga pinagkakagastosan. Opo. So, yung dito kasi magsisimula yung mindset dapat ng tao, dapat makapag-save ako, dapat gawin ko to, ito yung dapat na maging goal, yung makapag-save. Ano po? So, kaugnay na pinahahalagahan, syempre, praktikal, sigurista, matipid, at masinop. So, yan po yung mga pamamahala sa pananalapi. Ano po? So, mga bagay na nakaka-impluwensya sa tao upang mag-impok. So, una, paraan ng pamumuhay or lifestyle. So, kung simple lang ba ang gusto natin or maluho. So, pili na lang po kayo kung alin po kayo dyan, kung ano po yung pamamaraan ng pamumuhay po natin. So, para sa akin, ako.
siguro simple lang ako. Hindi ako masyadong mahilig sa mga gamit. Hindi nga ako mahilig sa mga burloloy. Kaya doon pa lang hindi na talaga ako mahilig gumastos ng gumastos. Ano po? Sa pagkain, medyo talaga ako. Lalo na sa pagkain sa pamilya. So medyo dyan ako gumagastos talaga. So pagtatakda ng sa kaisipan, yan nga po, yung mindset. So dapat desidido tayo na makapag-impok. Ano po? So kasi pag desidido tayo, so nagagawa natin. Pero kung yung sasabihin natin, sige, magsisave ako ng pera, pero bukas ko na lang sisimulan. So, walang mangyayari po niyan. Ang pangatlo po, syempre, yung disiplina natin. So, mag-iimpok kahit anong mangyayari, kahit minsan may syempre, dumarating tayo sa sitwasyon na, pag may nakikita tayo, lalong-lalo na yung gustong-gusto natin, so minsan kahit mayroon na tayong savings, pag nakikita natin yung bagay na yun, na gustong-gusto natin, yun, natitempat talaga tayo na bibili. Marami kasing tentasyon. Opo, so nagkakalat ang tentasyon. Lalo na ngayon na meron ng mga app na mapag-shopping. Mga diba? online. Mga online. So, Online shopping, ay nako. pag pag nakikita agad nila, so maganda yun. Click na, agad-agad. Ubus ang pera nyo dyan. Yan. So, yun po. Dapat tayo ay may disiplina. So, sabi daw po, 8 sa 10 tao ay hindi man lamang nakapag-impok. Yan. So, alin po kayo doon? Kasali po ba kayo doon sa 8 tao na hindi man lamang makapag-impok? Or kasali kayo doon sa 2 tao na nakapag-impok? Ano po? So, yan. So, mga gabay at pangunahing pinahalagahan sa pag-iimpok. So, mamuhay ayon sa inyong kakayahan. So, yun po. Kung hindi naman po kaya na gumastos ng gumastos, wag na po tayong bumili ng bumili or pigilan natin yung ating mga sarili. Ano po? Kumbaga just gagastos lang tayo, depende sa ating kakayahan. Opo. So, live within your means. Yes. Yan. Unahin mong bayaran ang sarili mo. Yan. So, sabi nga po doon sa nakaraan namin meron kasi kaming ngayong program sa Go Negosyo na dapat daw sinisweldohan mo din yung sarili mo. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa sarili mong sakahan, i-priority mo din na mabayaran yung sarili mo. Kasi kung hindi ikaw ang nagtatrabaho dyan, magbabayad ka sa iba. So, dapat at least makakuha ka din ng bayad. Mag-impok hanggang makakaya. So, kami, kasi mga bata pa, so pwede pa kami makapag-impok. So, pwede pa din naman po yung ating mga magsasaka. So, sa isang taon, ilang cropping yun. So, kahit sa halimbawa, nagtanim tayo ngayon, after 3 to 4 months, meron tayong aanihin, mag-save tayo. So, hanggang sa lumaki na yun. Ako nga may alkansya sa opisina eh. Oo. Kahit pa 5-5 lang, ilagay lang natin yung mga barya-barya. 200, kada 15, every 15th day na yung sweldo, 1 to 15. Opo. Pwede natin yung buksan kung meron tayong mga kung may kailangan natin siyang gamitin. Palagi ang isipin ang pag-iimpok. So, yan po yung dapat nating iniisip. Huwag lang yung puro gastos. Kasi kung may kailangan tayong pagkagastosan na super importante, so meron tayong madudukot. Hindi na tayo kailangan humiram pa sa ibang tao. Mag-impok na may plano o gustong maabot. So, may isa po akong friend na nagsisave talaga siya ng pera para makapag-travel. Pinag-iipunan din Opo. talaga yan. So, sabi ko, bakit ka nagsisave? Gagastusin mo lang naman pala sa pag-travel. So, sabi niya, yun yung kaligayahan niya. So, sabi ko, kanya-kanya talaga tayong goal. Sabi ko, at least, natututo siyang mag-save and nagiging happy siya doon sa pagkakagastosan. Hindi nasasayang. Correct. So, yung fulfillment na nakapunta siya sa ibang lugar, sa ibang bansa, at least, dadalhin niya yun hanggang tumanda siya. So, yun po. At least, meron tayong goal or Plan. nagiging masaya Goal or tayo plan. doon sa goal natin. Ituring na ang impok ay karagdagang kita. So, yun. Tama po yun. Yan. Kabutihang asal or ethical behavior.
hindi maaaring maging mabuti sa isa at maging masama sa iba. Syempre naman po, hindi naman po pwedeng mabuti ka lang sa ibang tao, tapos sa ibang tao ay masama ka. So, siguro wala naman po siguro sa ating mga kaugnay or sa ating mga participant na ganyan. Ano po? Pagiging matuwid. Yan, pananalig sa kabutihan. So, dapat tayong ganyan. Ano po? So, huwag tayong mag-isip ng makapanglamang sa ibang tao. So, siguro wala naman yan sa akin. Ano? Kasi ako, kahit minsan nakaka-experience din ng, minsan ikaw, parang yung ako, minsan nakaka-experience ako ng parang anuhan ako, pero hindi ko, pinagpe-pray ko na lang sila na sana matauhan sila na wag silang gumanyan sa ibang tao. Ano? So, ganyan na lang tayo, wag na lang tayong gumante. Hayaan na lang natin sila kasi sabi nga, ang taong binababa ay tinataas ng Diyos. Yan yung palagi kong naiisip. So, nararapat na gawi. Yan. Meron pa din isa dyan, Jazz, na mapalad ang naapi. Opo, so mapalad daw yung inaapi. Kaya sa akin talaga, ko yan. Palagi ko yan tinatandaan. So, yan. Ako, pamayanan, kabuhayan, sambahayan, at syempre ang sentro ng ating buhay, ang ating Diyos. Ano po? So, kung tayo ay palaging dumululog sa Diyos, hindi tayo niyan ida-down, Lord. Ano po? So, palagi tayo niyan itataas pag tayo ay pinahayaan lang natin yung mga taong iba yung mga So, yan. Kaugnay na pinahahalagahan, lahat ng pinahahalagahan. So, yun pong mga nabanggit ko kanina. Ano po? So, yun po yung parati nating pahalagahan. Yan. So, tapos na po tayo mag-touch doon sa financial management. So, ngayon naman po, ang pag-uusapan naman po natin, yung disiplina sa pahiraman at pamamahala ng pananalapi. Yan. So, una, ano po ang pahiraman? So, ito po ay isang ugnayan sa pagkakaloob ng anumang uri o anyo ng puhunan ayon sa itinakdang una, yung layunin. So, ano po yung layunin natin kung bakit tayo humiram? Ano po? So, yung halaga, patubo at iba pang kargo at buwis, takdang panahon ng pagbabayad, at syempre, yung collateral na kinakailangan. So, ngayon kasi po, hindi na tayo makakahiram ng pera kung wala tayong collateral. Ano po? Pag sinabing collateral, may ibibigay ka sa kanila or ipapahawak mo muna sa kanila yung napakahalagang collateral na yon na palagi nating isipan na kailangan natin siyang makuha ulit. So, hindi naman po sinabing collateral, yun na talaga yung kapalit. So, yun lang po yung mahalagang bagay na babalikan pa natin. Ano po? So, yan. Batayan sa pagtatasa ng pahiraman. So, meron tayo ditong principles and ways on credit. So, meron tayong tinatawag na 5 case ng pahiraman. So, 5 case 5 case ng of pahiraman. credit. So, ito po yung mga dapat nating tandaan. Ano po? So, una po dyan, yung karakter. Pangalawa po, yung kakayahan. Pangatlo, kalalagayan. Pang-apat, kapital. At pang-5 po ay yung collateral. So, unahin na po natin yung karakter. Ano po? Yung pagkatao. So, nais bang magbayad? Integridad, kredibilidad, pagtitiwala. So, yung ang mga lending institution natin, yung mga komprador, yung mga, kahit nga po yung yung ating mga kapitbahay. So, yung karakter ng taong naghihiram, tinitingnan talaga. Kasi kung naririnig-rinig na din natin na, ay, huwag ka nang magpahiram dyan kasi hindi naman niya nagbabayad. So, negative na agad. Ano po? So, dapat kung tayo nagpaplanong maghiram, dapat yung karakter natin maganda naman sa paningin ng ibang tao. So, meron tayong kredibilidad. So, pag naghiram tayo, ibabalik lang natin. So, ngayon kasi hindi naman pwedeng gumamit ng word na nagpautang. So, nagpahiram. Kasi, dapat ibalik. So, kasi minsan may thinking din po yung mga farmers or yung ibang magsasaka pag programa ng gobyerno, ang iisipin po nila is
wag na nating ibalik kasi galing naman yan sa atin. So hindi po natin naiisip yung sustainability ng programa na pwede naman po sanang maitulong doon sa ibang magsasaka na nangangailangan. So hindi na po na ipagpapatuloy kasi nag-failed na yung project. Ano po? Hindi na ata ngayon yung dole out system. Opo. Diba? So Kasi ngayon ang ano is palagi may counterparting na tinatawag. So, yan po yung dapat na baguhin din po natin na dapat pag sinabing programa ng gobyerno, suportahan po natin, gawin po natin ng ating makakaya na maging maganda din po yung ating ibabalik sa kanila. So, wag po tayong wag po yung dating, wag na natin siyang bayaran kasi sa gobyerno naman yan. Ano po? So, meron naman sila niyang budget. So, siguro ngayon, simulan na natin na magtulungan po tayo kasi hindi naman po yan magagawa ng gobyerno kung hindi po tayo tutulong. Ano po? Kasi ako registered farmer na din po ako, Ma'am Techi. So sabi ko, pag halimbawa nakahingi din po kasi ako ng libreng binhi ng palay. So sabi ko pag ako nakapag-ani ng maganda, so at least sa susunod na cropping hindi na ako hihingi ulit. So para mabigyan naman yung iba na sinasabing hindi nabigyan nung cropping na naghingi ako. Ano po? So, yun, pagtitiwala. Yan. So, yung pangalawa po is yung kakayahan or capacity. So, may kakayahan po ba tayong magbayad? So, wag tayong humiram na wala naman pala tayong pangbayad. Ano po? So, ito ay tumutukoy sa naitalang kapasidad ng miyembro na magbabayad ng utang ayon sa itinakda. So, yun po, lahat naman pong lending institutions sa gobyerno man or mga private institutions, meron po silang itinakdang araw para tayo ay magbayad. Singilin po tayo sa hindi, dapat obligasyon po natin na magbayad sa tamang oras. Ano po? Kasi minsan sa karamihan ng mga magsasaka na nakahiram po, syempre hindi naman po nila namomonitor yun lahat. So tayo na dapat po yung nagkukusa na makapagbayad para at least hindi na din po sila mahirapan. Ano po, sa dinabi-nabi naman na magsasaka alangan magbabayad ka na po ba ng iyong utang? So wag na, dapat tayo na mag-initiate na makapagbayad ng ating obligasyon. Ano po? Yan. So yung pangatlo po is yung kondisyon or kalalagayan. So may merkado ba ang produkto? So yan po yung tanong. So, mga panlabas na bagay na nakakaapekto sa kondisyong pang-ekonomiya ng mangungutang na miyembro. So, yun po yung kondisyon or mga kailangan din nating malaman kasi kung wala namang, halimbawa, yung mga ibibenta nating palay, so, mababa ba yung presyo? Mataas ba yung presyo? So, yun po yung mga palagi nating minomonitor ng mga farmers. Ano po? So, ito ba ay nakakaapekto sa atin? Syempre, kung mababa ang presyo, syempre naapektuhan din tayo. Syempre naapektuhan talaga tayo. So, maraming ang issue yung mga nakaraang yung last year na sobrang bumaba yung presyo ng palay. So, nalungkot din kami kasi meron din akong ina-assist na farmer na syempre, yung pagod niya hindi parang break-even lang or medyo lugi pa nga talaga kasi yung presyo ng palay ay medyo mababa. So at least ngayon, nakaka-move on na or umaangat na din yung presyo ng palay. Hindi lang nga ganun kataas, pero at least hindi na din ganun kababa. Ano po? Yan. So pang-apat, syempre, yung kapital. So may itataya ba o wala? So, karamihan ng mga farmers, Ma'am Techi, pag tinatanong, meron ka bang kapital? Sasabihin, wala. Karamihan wala. Opo, karamihan. Pero, meron din talagang mga farmers na sasabihin, ay, hindi na ako hihingi. Kasi meron na akong sarili kong pantanim, meron na akong sariling ipon. Yung nakaraang cropping or yung nakaraang harvest ko, nakapag-save na ako. Kaya, kahit hindi na ako maghiram sa ibang tao. Tsaka, mas siguro para din sa akin, mas maganda din talagang meron kang sariling kapital kasi nakakapagdikta ka kung ilan yung presyo mo or kung hindi mo kasi agad-agad siya ibebenta kung wala ka naman pinagkakautangan. So pwede mo siyang i-hold muna sa bodega or dun sa storage area mo na kahit halimbawa kung mababa yung presyo, kung wala kang utang, so pwede mo muna siyang i-hold
So hindi mo muna siya ipagbibili. Mag-aantay ka lang muna ng mas mataas-taas na presyo. Or pwede naman ipamil or ipamulino. Ano po? So at least yung value adding, madadagdagan yung presyo ng inyong produkto. So, Kumbaga, hindi ka rin napipressure opo. So na kasi, ipagbili sa mababa kung may na utang ka, cost. lalo na Or- yung mga may may-ari ng mga rice trading company, ganyan. So minsan dahil may utang ka na pera, binabarat. minsan nagkakataon na mababa yung presyo, kailangan mo siyang ibenta. So at least kung may kapital ka, makakapagdikta ka na wag muna ngayon kasi medyo mababa pa. So Siguro, maghihintay ka ng mataas na oo. presyo. So yun po yung isa din na sana maabot din ng mga maliliit nating magsasaka. So yung kasi hindi naman talaga natin masasabing wag na po kayong mangutang kasi ano. So wala naman tayong may papautang. Oo. Tayo Saka kung wala naman talaga siyang kapital talaga. Okay. So maganda naman po 'yon. Pero at least nalalaman po natin kung ano yung mga dapat nating gawin. Ano po? So yung panglima po is yung collateral or prenda. Kailangan ba ng seguridad sakaling di makabayad? So ito po, ginagawa po ito lalong-lalo na sa mga government institution, humihingi po talaga sila ng collateral. So example po niyan, yung ORCR ng mga motor, yung land title, original copy, and yung tax declaration. So bakit po yan hinihingi or ginagawang collateral? Kasi po, yun yung palagi nating iisipin. Pag tayo ay nanghiram, sigurado pong babalikan po natin. Or yung hiniram natin, babayaran po natin. Ano po? So hindi tayo makakalimot. Kasi kung hindi naman po yun gagawin ng ating mga lending institutions, mga government institutions na nagpapautang, wala na, minsan yung thinking kasi ng ating mga farmers, okay, wala naman tayong babalikan, bakit pa natin yan babayaran? Ano po? Tama. So kailangan din natin siya. Siguro yan na po yung naisip ng ating mga lending institutions para palagi tayong may iisipin. So hindi naman po ibig sabihin na sa kanila na yan. So pag nagbayad po tayo ng ating mga responsibilidad, obligasyon, syempre ibabalik din po sa atin yan. Ano po? So mga personal na pag-aari, so sabi ko nga yung ORCR ng motor, na pwede nating isipin na kailangan natin siyang bayaran o yung ating nahiram. Ano po? Yan. So, yung may dinagdag po dito, Ma'am Techi, na is Common sense. Oo. Siyempre, yung sentido common or common sense. So, nararapat bang pahiramin ng puhunan? So, yung magpapahiram sa atin, iniisip po yan. So, dapat yung yung 5 case na yun ay palagi nating isa puso. Ano po? Yan. So, tapos na po tayo, Ma'am Techi, doon sa 5 case ng pahiraman. So, ang isusunod ko na po ngayon is yung farm plan and budget. Okay, so very important ito, ano? Opo, Yung kasi ating farm plan ito budget. po ay isa sa mga requirement na hinihingi po ng ating mga lending institution. Siyempre, kailangan po ng plano. Kasi kung wala naman tayong plano, ano yung gagawin natin? So, pag wala tayong plano, siguradong nagpaplano tayo para wala tayong makuhang ani or wala tayong makuhang income doon sa ginagawa natin. Ano po? So, ano daw po yung planning? So, ito po yung proseso na kung saan nalalaman natin kung ano yung gagawin natin sa oras na ito and ano po yung mga pwede nating gawin doon sa mga actions or sa mga inallocatean natin ng mga activities para magamit din natin or ma-analyze din natin sa mga susunod na ating pagtatanim. So it is a process of choosing at a given time alternative courses of action for the future. So bakit po kailangan po natin magplano? Unang-una po, Ma'am Techi, dahil limited lang po ang ating mga farm resources. Ano po, at least kung nakapagplano tayo, so mamamaximize po natin yung paggamit ng mga resources na nandoon po mismo sa ating farm. So yan nga po, yung pinag-usapan natin kanina, yung kapital. So hindi po lahat ng mga magsasaka ay merong pangkapital. Ano po? So at least kung halimbawa yung ating kapital ay medyo tight, so at least mailalagay talaga natin siya doon sa dapat na pagkagastosan. Hindi siya masasayang. Minsan kasi yung ating mga karamihan din
sa mga nakikilala ko ng mga farmer, pag may pangkapital sila, halimbawa, nakapagpa-land prep na sila, meron na silang seeds, maglalaan na lang sila ng pera para doon sa fertilizer. Sasabihin, inuman muna tayo kasi matagal pa naman yung aking paglalagay ng fertilizer. Makakakuha pa ako ng pera dyan. So, siguro hindi yun magandang gawi kasi wag muna. Siguro saka na lang mag-inuman kung sigurado na tayo na naibigay na natin yung pangangailangan ng ating palay. Ano po? So, Sa kakalimitan na pupunta sa hindi dapat paglaanan Opo. yung inyong kapital, 'di ba? Kasi wala tayong plano. Opo. So very important talaga yung meron tayong plano. Yes. Para may direksyon ba? no po. So, useful for making decisions on how to increase profit or help the farm closer to attaining other goals. So, yan po yung ating, pag tayo ay nagplano, makakatulong po ito para tayo ay magdesisyon. Ano, kung dapat bang lagyan natin dito, ano ba itong ilalagay dito sa ating mga activities na gagawin. Ano po? Yan. So, uses of farm plans. So, yun nga, ito po ay nagiging guide para sa decision making kung ano po yung mga gagawin natin, specifically sa rice production, and kung paano natin mamamanage ng maayos yung ating mga resources. Ano po? Siyempre, use for borrowing additional capital. So, kung yung plano natin medyo kulang yung estimate natin dun sa plano, so mag-iisip na tayo, meron na tayong guide kung kailangan pa ba nating maghiram ng additional na capital. Ano po? Siyempre, guidelines nga ng ating analysis or kung efficient ba yung ating farm operation, kung effective ba yung ating farm operations. Ano po? And then, siyempre, ito din yung magiging reminder natin kung ano po yung mga gagawin natin doon sa farm. Yan. So, information po, ito po yung mga dapat nating ilagay doon sa ating farm plan. Una, syempre, yung date. So, dapat nakaplano din talaga kung anong araw natin siya gagawin. So, yung activities, kung ano po yung mga activities, kung land preparation, seed selection, land preparation, kung kailan tayo maglalagay ng abono, kung kailan tayo magpapatubig. So, yun po yung mga activities. Ano po? Resources, specific number of materials, inputs, and farm laborers in each activity. So, dapat nakalagay din po yung resources. Ano po? Kasi, kung may sobra naman doon sa ating last na pagtatanim na mga inputs, pwede din nating idagdag doon sa susunod nating pagtatanim. Ano po? So, syempre, yung schedule of activity and yung remarks. Sa remarks, napaka-importante din yung remarks kasi kung may mga natira tayong mga inputs, pwede din natin siyang magamit sa susunod. Ano po? Yan. Farm planning procedure. So, una, review goals and specific objectives. Sunod, inventory of available resources. So, pangatlo, identify possible enterprise or alternatives. And pang-apat po, estimate gross margins or income. And prepare the farm plan and budget. So, magpo-focus lang tayo sa tatlong procedure. So, yan. So, yung sa pangalawa, yung sa step 2 na tayo, so, inventory of available resources. So, kailangan po talaga nating malaman kung ano-ano yung mga nandun sa ating farm. So, ako, yung una kong ginawa is naglibot talaga ako. Syempre, naglibot ako doon sa farm kung ano yung mga nandoon mismo na pwede kong magamit na hindi ko na kailangan pagkagastusan. Yung una naman, yung land resource, so yung type, quality, source of irrigation kasi napaka-importante ng tubig sa ating rice production, di ba? So hindi tayo makakapagsimula kung wala tayong tubig. So mahirap din kasi talaga, Ma'am Techi, kung aasa lang tayo sa ulan. So yung place kasi ng aming farm is medyo upland. So nag-isip talaga ako kung paano masusustain yung tubig during rice production kasi mahirap din talaga pag walang tubig. So, ang ginawa namin, yun yung una kong inalokita ng budget, yung pagpaparepair ng irrigation pump. Ano po?
So, maganda naman kasi naayos naman siya. So, at least ngayon, makakapag-plant prep na kahit umuulan. So, meron akong pang supplement kung sakaling kulang yung supply ng tubig galing sa ulan. Yan. So, yung mga machineries, kung meron po kayong mga available, so isulat po yung number, type, size, and capacity. So, yung labor, yung quantity ng hours available, yung quality, kung yung skill levels nila, and yung labor arrangement, kung ito ba ay kontrata or inano nyo lang, renentahan nyo lang. Ano po? So, capital, operating capital, equity, amount that can be borrowed. So, yun po, kaya natin kailangan talaga magplano. And syempre, yung management. Yan. So, other resources. So, kailangan natin kung ito ba ay naaabot ng mga bihikulo. So, kung ito ba ay napapasok, meron ba itong FMR or farm to market road. So, yan yung palagi nating iniisip. Ano po? So, jump na tayo sa step 4, yung estimate gross margin for revenue. So, estimate the gross income, margin, and variable cost. So, gross margin, total revenue, syempre, minus total variable cost. So, data needs, sa total revenue, yung yield estimates po. Or, so, kung ilan po yung naaani natin. Yan po yung sinasabing total revenue. Kung ilan po yung estimate na inaani natin and kung ilan po ba yung buying price noon. Kung halimbawa, sa ngayon is medyo 16, ngayon po ay 16 pesos per kilo ng fresh na palay. So, yung sa variable cost naman po is yung quantity of inputs needed and its buying price. So, yan. So, ang matitira po doon, yun na po yung tinatawag na gross margin. Yan. So, itong nasa screen po, so hindi kasi po ito makikita ng ating mga Nakikinig sa radyo, so explain na lang natin. Opo. So, ito po yung farm budget. So, ito po yung pwede nating maging guide kung paano tayo gagawa. Ano po? Pero meron mamaya po, may papakita din po ako yung buong-buo na farm plan and budget. Ano po? So, una po, syempre, lalagyan natin sa first column po, yung mga items. So, halimbawa po dyan, yung gross revenue, yung yield, per kilogram po yun, and price per kilogram. So, depende po sa inyo kung ano po yung gagamitin yung unit, pero ako kasi mas maganda, ina-advise namin kung kilogram. Ano po? So, yung quantity, kilogram, or kung liter, kung per bottle, ganyan. So, yung price, so dapat ino-note po natin kung ilan yung presyo and yung naging value niya. So, kung halimbawa sa isang sako may 50 kilogram, so times mo doon, i-multiply mo po doon sa presyo niya, halimbawa sa 16. So, yung magiging result po noon is yun na po yung magiging value niya. So, cash variable expenses cost, yung seeds, fertilizer, chemicals, labor. So, sa labor po kasi meron man, animal per day, and man per day. Ano po? So, fuel and oil. So, kung ilan po yung nagastos natin sa crudo, during land preparation. So, medyo sa may mga pump lang po, medyo magastos pag sa crudo. Ano po? Kasi every time na magpapatubig tayo, so magagastos tayo sa fuel. So, pero unlike sa irrigation fee, medyo mas cheaper. Kasi kung sapat naman po yung supply, kaya lang sa ibang lugar po kasi, Ma'am Techi, medyo nagkakaproblema sa irrigation. Kasi sasabihin ng iba, yung mga malalapit lang doon sa water source ng irrigation, yung naaabot. So, yung mga malalayo na doon sa water source, kahit may irrigation, minsan, may mga problema din talaga. So, sana maayos na din po yan. Ano po? So, interest payment and other costs. Yan. So, budgeting, ito po yung nagdedetermine ng requirements and allocation of resources to different activities in the plan. So, magkakambal po yan. Hindi po pwedeng may budget, walang plan, may plan, walang budget. So, dapat po palaging magkasama yung dalawa. So, estimation of the result or returns. So, it represents the financial pictures of the physical farm plan that the farmers intends to implement for the coming season or year. Yan. So, purpose of budgeting, syempre, nagagamit po natin sa pag-compare ng kumita ba tayo doon sa nakaraan or hindi. Ano po? So, different enterprises and alternatives. So, use
in getting a general idea of all farm expenses and expected income. So nakikita na po natin doon sa ating farm plan and budget kung tayo ba ay merong makukuha. Ano po? Identify the benefits of alternative plans. So, yan. So, ito yung pong magkakagastusan natin. So, labor cost. So, number of persons needed to finish a specific activity. Kung ilan tao ba ang dapat nating i-hire sa isang hektarya. So, kasi ngayon medyo mechanized na tayo. So, bihira na lang yung man-animal per day. Ano po? So, MMD. Yan. So, material cost, seed, fertilizer, chemicals, fuel, and oil. Yan. Yun, sabi ko nga palaging magkakambal yung farm plan and budget. And syempre, farm record keeping and accounting. So, paglilista, pagtatala at paggastos. So, nabanggit ko na din po yan kanina. Yan. So, dito na lang po tayo sa purpose of farm record keeping. So, syempre, magiging basis po natin siya sa pag-prepare ng farm plan and budget. And syempre, basis din po natin siya sa pagbayad ng mga insurance, tax, loans, and for preparation of reports. Yan. So, syempre, ito din po ay nagpo-provide ng mga information sa ating provincial, regional, and national program. So, napakahalaga po niyan, yung mga datos na yan. So, and syempre, nagpo-provide din po siya ng mga information for property valuation. So, doon po sa aming mga tagapakinig, so meron po ditong sample, panuorin nyo na lang po. Or magbibigay naman po tayo ng printed. Ano po? So, yan. Meron po kami, kasi po kailangan po itong farm plan and budget sa pag-a-apply ng mga loans or mga, kung tayo po ay maghihiram ng ating kapital sa ating mga lending institution. So, thank you po sa lahat ng mga taga-ating kaugnay. Ayan, mga farmer enrollees. So, sa Sabado po ulit, ipagpapatuloy natin yan. At napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, Phil Rice at ATI Bicol. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa Sabado po ulit, huwag mawawala ang ating mga kaugnay, okay? Ang ating mga kaugnay, tuloy-tuloy po tayo. So, same time po tayo, same station, sa iba't ibang distrito dito po sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalas po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at Phil Rice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection
for your small businesses, the Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. if symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Paano mo malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko ang puso mo'y hindi pa kakawalan. Paano mo maiintindihan na ako'y nananabik? O kailan ko kaya madarama ang tamis ng iyong halik? Kung lagi mong inaatrasan ang sugod ng nagmamahal, sana na may pagbigyan mong hiling ng puso ko. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko ang puso mo'y hindi pa kakawalan. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo.
ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Subukan mong magmahal o kilim ko, kakaibang ligayang matatango. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka nang mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Subukan iyong giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Mahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang sasambahin. Huwag ka nang mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang mahal ng iba'y di ko gagawin, ikaw lang tanging sasambahin. Nagsimula ang lahat sa eskwela, nagsama-samang 12 sa kalokohan at sa tuksuhan, hindi maawat sa isa't isa. Madalas ang standby sa cafeteria, isang barkada na kay saya, laging may hawak-hawak na gitara, konting udyok lamang kakanta na. Kay simple lamang ng buhay nun, walang mabibigat na suliranin. Problema lamang lagi, kulang ang latong. Sana napunta ang panahon? Sana nga ba? Sana nga ba? Sana napunta ang panahon? Sana nga ba? Sana nga ba? Sana napunta ang panahon? Sa unang ligaw kayo'y magkasama, magkasabwat sa pambobola. Walang sikreto kayong tinatago, o kay sarap ng samahang barkada. Nagkawatakan na sa koleyo, kanya-kanya na ang lakaran. Kahit minsanan na lang kung magkita, magkakaibigay hindi nawala. At kung saan na napadpad ang ilan, sa dating eskwela meron ding naiwan. Meron pang ang mga ilang nawala na lang, nakakamiss ang dating samahan. Sana nga ba? Sana nga ba? Sana nga bang barkada ngayon? Sana nga ba? Sana nga ba? Sana nga bang barkada ngayon? Bawat isa sa amin tatay na, nagsusumikap upang yumaman at guminhawang kinabukasan.
Paminsan-minsan kami nagkikita, mga naiwan at natira. At gaya nung araw namin sa eskwela, pag magkasama ay nagwawala. Napakahirap malimutan ang saya ng aming samahan. Kahit lumipas na ang ilang taon, magkabarkada pa rin ngayon. Magkaibigan, magkaibigan, magkaibigan pa rin ngayon. Magkaibigan, magkaibigan, magkabarkada pa rin ngayon. Magkaibigan, magkaibigan, magkaibigan pa rin ngayon. Magkaibigan, magkaibigan, magkabarkada pa rin ngayon. Magkaibigan, magkaibigan, magkaibigan pa rin. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Bimeg Integra with Immunoboosters. Pananakit ng sikmura na solusyonan dahil sa pag-inom ng vitamin B complex ng Doc Alternativo. Ito po ang B-complex. Ginagamit ko po ito bago ko lumabas sa bukid. Sa loob ng ilang oras, ganun pong ginagawa ko. Malaking tulong ito sa akin dahil mula nung gumagamit ako nito, malakas yung katawan ko. Hindi na sumasakit ang sikmura ko. Ako si Igmedio Cabanting, 64 years old, taga Pawilian. Pruweba sa kaepektibo ng B-Complex ng Doc Alternativo. Ang B-Complex, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Anong man ito? Hanapon ta asid linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immuniplus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, na tulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-o-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Minsan dumarating
sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan, parang ayaw mo na ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan, nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo? Minsan, umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siyang mahal. Minsan, anong sakit kung aking isipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Minsan, dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Pagkat siya lang ang inibig ng minsan sa buhay mo, sa buhay mo. Hindi ko na nasisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dati sa akin lamang? Ibalik mo ang init ng suyuan at pagmamahalan, magbuhat ng lumamin ang init ng
nagdaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw na kinanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Nasaan ba ang iyong pangako na ika'y di magbabago? Bakit nga ba hindi mo masabi na mahal mo pa rin ako? Huwag kang mag-alinlangan, pag-ibig ko sa'yo'y naghihintay, pagkat ikaw ang tanging ligaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw na kinanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw na tinanadaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw na tinanadaan. Nurse for Life Lilibet San Buenaventura, Alagang Unilab. Natural lang sa akin ang maging maalagain, kaya ako naging NICU nurse. 20 years din ako sa abroad, pero umuwi din ako para sa pamilya ko. Hanggang malakas pa ako, lagi akong tutulong. Para ready akong tumulong, may emergency pouch ako, may Biogesic para sa sakit ng ulo, Immune Pro at 40D para sa vitamins. Para sa akin, ang Alagang Unilab, di ka pababayaan. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Sodium ascorbate. Zinc is the generic name of Immune Pro. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong. Babanatan ko. Canrexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat. Kulugkan hawak. Asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience
convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sabi mo, di mo na ako mahal. Bakit ba? Ano ang dahilan? Bigla kang nagbago, sa akin nagtampo. Ang galit mo'y todo. Kahapon lang tayo'y magkasama. Tayo ay ubod ng saya. Panay pang tawa mo, lakas ng dating mo. Ako'y in love sa'yo. Bakit ako ngayon'y hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Ang sabi mo, limutin na kita. Giliw ko, meron ka na bang iba? Di ba't sumumpa ka pa? Tayo lang dalawa, mahal na mahal kita. Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Ano man ang dahilan, ako ay pagbigyan. Let's start it all over again. Ako ngayon hate mo. Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Bakit ako ngayon hate mo? Bakit bigla kang nagbago? Bakit wala nang sweetness mo? Bakit ako ngayon hate mo? Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo.
nakikita ka. Naninibago ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Nanilibago ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, nami-miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka? Ang halik mo, nami-miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Miss ko. Ang halik mo, nami-miss ko. Bakit iniwan mo ako? Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi Sarap. Milo breakfast